Paolo Busa, bagong bago. Solid brother, solid. Lakas. Nakatakot. CH2 V4 Speciale. Nice one. Masaya. Solid ride, solid. It's okay na maging masaya ka, may subscribers ka and all that, pero never lalaki dapat yung ulo mo. Yung isang ulo lang okay lang lumaki dyan, kasi liliit naman ulit yun. Charot. So guys, didiretso pa sila ng Manawag. Kami babalik na ni Motonob. Medyo hindi aabot 10:29 na. Dapat kasi mga 1 o'clock nakauwi na kami. So yun, next time na lang ulit. Paalam na tayo kay Boss Vic. Subscribe to Boss Vic. Shout out Paolo Busa. Next time ulit bro. Si Norris nandun. Pagod. Yan si Norris. Ang bilis ng V4 Special. Sarap. Pero okay na ako dito. Hindi naman tayo nakikipagkarera or what. Satisfied naman ako dito sa R1. Pero dinadaan-daanan doon tayo. Kita nyo naman kanina, di ba? Bait din to si Norris eh. Madasalin. Kwela-kwela din. Nagbablog ka? Nagbablog siya eh. Ginambala eh. Ingay! Ah! Majingay siya, majingay. Exit na tayo sa pinakamalapit na exit sa atin. So yun, shoutout ulit sa mga nakasama natin ngayon. Si Jobo Moto, nakita niya naman kanina, di ba? Yun, sana makasama natin ulit sila sa ride next time. So nakakatawa yung mga ganitong experience kasi marami tayong nami-meet na tao, di ba? Saan exit na ito? Tumutunog na sana.
masaya. Solid ride, solid. Ingat bro, ingat. Bakit to solid to ba ito mga kakatawa? So we're heading home na. Heading home. Wow, English. Ikot lang kami. U-turn lang po. Init ito. So uwi na tayo. Kasama natin si Botonob. Yeah. Hindi na kasi haabot. Dapat makabalik kami ng mga 1 o'clock eh. Piling ko kanina kami haabot eh. So we decided to go back na. Sayang, medyo bitin yung ride. Pero solid pa rin naman. Sarap, masarap. Ganito, naka-leather ka. Ang sakit sa balat. Subscribe. Bayad na naman. Ang hirap yan nito guys. Ang hirap niya isagad kasi masakit na siya sa tenga. Ano siya, sobrang lakas niya. Hindi siya healthy sa tenga ba? Nararamdaman ko na yung pagod.
magandang throttle. Kasi ang ingay. Sa Accra kasi medyo tahimik, di ba? Revbomb. Namali ako ng pwesto, sorry. Grabe, ganda ng panahon. Sarap. Woo! OA. Sarap nito mga to. Right. Sayang yung mga guhit sa akin kanina ni Norris. Hindi ko nare-record. Nakapatay camera ko. Bait ni Kuya. Thank you. Pahinga na ako. Nakakapagod. Pahinga muna tayo sa sa ratratan, guys. Kapagod din. So yung mga ganitong biyahe, may mga nakakasama ako ibang mga motovloggers other than motono, diba? Siya, refreshing ba yung dating, right? Not just for me, but also for the viewers or yung mga subscribers ko, diba? Kasi kung pinapanood nyo sila, good, diba? Para mako-compare nyo, matutuwa kayo kasi nakikita nyo kami sa isang video, diba? Tapos kung di nyo naman sila napapanood pa, diba, there's another channel that you can watch because of this ride, para ganun. Hindi ko alam kung naririnig nyo ako kasi parang sumisigaw na ako sa helmet kasi ang ingay ng exhaust ko. Dito sa to, feeling ko lang ito lang yung sa akin dapat marunong kang makisama. Kasi hindi pwedeng parang forever alone ka, diba? Sabi ko kanina, parang refreshing sa mata ng tao, ng mga viewers. Diba, pabor sa akin, pabor sa kanila, diba? Lalo na sa akin kasi syempre maraming viewers yung mga yun. There's an opportunity for me to have there's an opportunity for me to have new subscribers, yung mga subscribers nila, if they like the videos that I've been doing, diba? Syempre magpo-promote ka kahit paano dyan. Real talk lang yan,
And not just that, ako hindi naman ako invite. Hindi naman ako nakakasama naman lang. Hindi ako nakakasama lagi sa mga invite. Di ba? Depende rin eh. Kataon, pwede tayo ngayon. Di ba? And hindi lang yun eh. Itong mga to, parang pwede mo maging kaibigan na legit eh. No, parang si Kenneth. Di ba? Naging tropa-tropa ko ngayon. Which is good. Hindi lang yun, pati yung mga kagrupo ni Kenneth dati, sila Tek, sila Alex, sila Nat, marami. Diba? So if ikaw nagbabala ka mag-motovlog, dapat talaga i-mindset mo na hindi lang pwedeng just do your best on your own craft. Dapat marunong ka rin ma-drive sa ibang vloggers or ibang tao, subscribers mo, mga ganyan. Dapat binibigyan mo sila ng importansya, di ba? Sa akin kasi to be honest, nahihirapan ako sa yung mga comments sa YouTube. I'm not saying don't comment on YouTube, pero my point there is if there's a chance na makapag-message kayo sa akin sa Facebook or Instagram, mas mabilis ko siya mababasa. Parang ganon, di ba? Tapos yun, di ba? I'm doing live din naman. Nagla-live din ako. Kahit pa paano, para at least there's an opportunity for us to interact. Yung concept no oras na yun, right? Yung mga ganong eksena. So yun ang mga gusto kong gusto kong yung mga sinishare ko lang. Again, I'm no expert on this. This is basically on my personal experience, right? Ako gusto ko kasi, kumbaga, nasi-share ko naman yung knowledge ko, or if something's working for me, sinishare ko naman sa iba. Kumari kayo mo tunog, di ba, mga ganyan, para at least, di ba, mas lumawak yung channel. Kunwari, lumawak channel ko, lumawak channel niya, nagra-ride kami pareho sabay. Or sa amin pareho, win-win situation, right? Natulungan namin na isa't isa. Subscriber niya, nagiging subscriber ko. Subscriber ko, nagiging subscriber niya. Something like that. Diba? So, yun lang. So, dapat talaga marunong kang think outside the box. Pakita mo kung sino ka. Tapos, marunong ka dapat makisama. Diba? Tapos chill ka lang, hindi pwedeng monetize ka na, feeling artista ka na, hindi pwede mga ganun, di ba? May nagpa-picture sa'yo isa, yeah, ano na mga ganun eksena, artista na ako, yung mga ganyan. Dapat tanggalin mo yung mga ganun pag-iisip, kasi mararamdaman ng tao yun. It's okay na maging masaya ka, may subscribers ka and all that, pero never lalaki dapat yung ulo mo. Yung isang ulo lang okay lang lumaki dyan, kasi liliit naman ulit yun. Charot. Ano, isasampa ko na to. Ano, content? Ang mga nauna. So what's up guys? Dito kami, saan ba to? Basta Shell Go Plus. Shell Go Plus. Parang GoPro lang. So yun, nauna na kami. Ito ba ng buo ko guys? Comment down below what you think. Huwag lang magko-comment ng bonjing, mag-block ko talaga kayo. Charot lang. So yun, uwi na kami ni Moto. Kami ni TorqKey. Pakita mo, oo nga no, undercut. Undercut yan. High order of the city fucking blinders. So hindi natin masagad yung R1, yan yung motor eh. Sobrang ingay, nakakapagod sa tenga, as in. Kahit naka-earplugs ako, so kala ko nung una wala lang dulo. Hindi ko lang talaga nasasagad yung silinya doon. Pero tamang chill ride na lang tayo pa uwi. Kalma-kalma na lang tayo. Solid naman yung papunta natin, so medyo feeling ko okay na yung footage na yun, diba? So yun lang, balik ako kayo later. So, we're back. Medyo malapit-lapit na ata tayo. Hindi ko alam kung saan banda na tayo eh, pero lapit-lapit na yan. Hindi na ako nakapag-vlog kanina. Ano ko eh, parang sobrang napagod ako.
not really sa riding position. Posible factor yun. Unang factor talaga legit, wala akong tulog, di ba ako natutulog, which is wag na wag nyong gagawin. Promise, wag na wag nyong gagawin niya. Kasi unang-una delikado siya sa sarili mo, hindi lang yun, pati doon sa mga kasabay mo, di ba? Tapos nakakapagod yung tunog ng ano pag sobrang haba ng drive. Nagpalit ako ng earplugs, medyo matigas yung nakakuha ko earplugs, masakit sa tenga. Kumbaga pumapasok pa rin yung ano, pumapasok pa rin yung tunog ng exhaust. So yun, so ganda ng panahon. Again, quick shoutout lang kay Paulo Busa, kay Zawo Moto, LA Squad, kay Boss Vic, Norris, kay Norris dyan. So solid ride. Dumiretso pa sila ng Manawag, di namin dumiretso kasi kailangan namin makabalik ng 1, which is 12:21 na, baka hindi na kami umabot. Then yun lang, maraming salamat sa mga sumusuporta. At guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe to the channel, and don't forget to hit that like button then if you like this video. Okay, and don't forget to follow us on Instagram and Facebook. Okay. Jumble na yung ano ko, you know. So yun lang naman sa akin. I think I'll end the video here. Medyo mahaba-haba naman na yung ano natin, clips natin, sobrang dami na. So that's it. Kay Motonob, shoutout pala. Don't forget to subscribe to Motonob as well. Solid mga clips dyan. So yun lang sa akin guys. Kung umabot kayo dito sa dulo, maraming salamat. Peace out.